Thank you, Perry. Welcome to everyone. Welcome to the wonderful family of Pastor Boy Rodolfo with Teacher Chedi and their unico hijo, si Reuben. No? Okay. Si Chona, welcome, Chona. No? We would like also to greet si Pastor Ray Garcia of Bethel Academy because last week he celebrated his birthday. Sila po yung founder ng Bethel Academy sa Cavite where Pastor Ribo is now the president. Pastor Garcia, welcome and happy birthday. May God continue to bless you. Let's put our hands together. Okay. Kanina binati na natin si Noli. Noli is also regularly with us. She is in San Diego, California, and I'm sure naka-online siya. Of course, si Ate Presi, Ate Presi, mga Yolanda, dyan. Si Michael, may-ari po, presidente ng Cayman Island. Si Michael. Michael, kumusta? Hope you are enjoying si Jonah. Si Jonah po, pagka meron kaming homiletics, naka-online si Jonah. Kaya mahirap pong hindi tayo nagpapatuloy sa ating homiletics. No? Baka po sa camp natin, isa sa kanila, speaker na. No? By the way, yung ating camp, we will have 3 groups. Isang grupo yung 40 years old and above. That's one group. Second, yung young adults. Yung mga edad 39 hanggang siguro mga 20. And then yung mga bata. In the past, we always have one plenary. This time, we will have 3 separate sessions for 3 groups. So, gusto kong paalala kay Boss Mandy, siya ang ating director, na we will have 3 separate groupings for our camp. Yung pong ating camp, kinikwenta-kwenta ko, 6 square meals, sa 300 na lang, that's 1,800 na. No? Kaya mura po yun. Plus yung pagtulog natin, air-conditioned cabins, hot and cold shower, mineral waters ang ating iniinom, napakamura po yun, 3,500. No? Kung ako sa iyo, magbabayad na ako baka maubusan kayo ng slot. And then, pagpunta doon, naka-air-conditioned bus tayo. Sino pa ba ang ayaw sumama doon? Di ba? At meron tayong makakasama galing pa sa Canada. Si Kuya Benny. Oh. Now, alam po ninyo, ano ba sabi ko sa inyo? Money is not the reason why you will absent. Tama? Hindi pwede. Sabi ko naman sa inyo, hindi ako tumatanggap ng dahilan na kayo hindi sasama dahil sa pera. Kinulang na ba tayo? Wala. In fact, hindi ko nahingi yung pahintulot ni Teacher Puring. Meron na pong nangako ng donation. See? Hindi ko po sasabihin kung magkano. At may mga darating pa dyan. Ngayon, ang tanong, gusto niyo ba ninyong sumama? Hindi. Nakapag-deposit na po tayo. We deposited 31,000 already para sa ating camp. Kaya po nabalam yung ating pagpapalit ng panel board because inuna natin yon. Pero sa Sabado po, gagawin na yung panel board and mga wirings. Kasi po, naundoy na po yan Kaya wala tayong aranya, ilaw. Kasi po, pagka sinindahan niya, nag-overload, masisira po ang gamit natin. Gusto ba ninyo na masira gamit natin? Pabubuksan ko na yan. See? That's the point. So, yung mga gusto mag-donate,
Malugot po nating tatanggapin yan. 25,000 lang po yan. Na? Para sa linggo, baka bukod sa Aranya, may dagdag na aircon na yan. 2 aircon. Para ginawin na kayong lahat. Okay? So, yan ang mga challenges na nakaharap sa atin. Tama po ba? Parang malungkot kayo. Parang malungkot. Tama po ba? Yan. Tayo po ay nagpapaabot ng ating, ano tawag doon sa ganong kalatas? Yung malungkot na kalatas. May tawag tayo doon eh. Ha? Pakikiramay sa pamilya ni Kuya Jonas Villaverde. Kasi meron siyang pamangkin. Galing ng ibang bansa. Nagmotorsiklo. Patay. See? Kaya napakahirap yan nagmumotor. Lalo na pag nagbibisikleta. So, Jonas, please accept our sincere condolence and sympathy sa pagyaon ng kanyang... Galing ng abroad yun. Saan bansa? Saudi Arabia pa yon. Nagbabakasyon lang. Nagmumotor sa San Pedro, Laguna. Umaga. Siguro early morning. Hindi nila malaman kung nabangga o pinangga o sumadsad. But, ganun talaga. Sasabihin natin, yun na yung kanyang katapusan. Pero, binibigyan naman tayo ng wisdom na maging maingat. Kaya, biblisan na ako ng motor, hindi na. Wag na. E-bike na lang, e-bike. And of course, kay Maximus, second Sunday, sina Rian, sina Stephanie, nagyaya pa ng mga kasama. Yung isang dapat kasama, nasa Cavite, si Todi. Pero si Maximus, yan. Maaga sila. Baka kasi maubos yung sopas. Okay. Patuloy tayo sa ating pag-aaral and join me in a word of prayer. Dear God, we thank you that we can continue to congregate together without fear because we enjoy freedom of religion and worship in our country. And we pray, Lord, that as we enjoy this freedom, tulungan mo kaming ito ay lagi naming sinasamantala. Hindi namin pinababayaan ang pagdalo sa ganitong uri ng pagtitipon, lalo na sa aming pananambaan. And I pray that the Holy Spirit will continue to enlighten us, to challenge and change us, Lord, as we learn from your words. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Ang ating pong pag-aaralan ay ang parable of the two sons. Ito po ay nakasulat sa Matthew 21, 28 to 32. Ito po ay isang parabola. Kanina sa Sunday School, sabi ko sa inyo, ang parabola is always a story that is true to life. Ibig sabihin, hindi ito yung para iniisip mo lang. Ito yung talagang nararanasan natin sa ating buhay. Hindi fiction na parang pelikula. This is a parable of Jesus Christ. 35 of these parables, these are stories that are true to life. Stories that has heavenly meaning and human significance in our relationship with God and our relationship with fellow men. Babasahin po natin sa Tagalog. Ito po ay sinabi ni Jesus bilang tugon sa mga religious leaders and elders of the church who were giving him what I call trick question or trap question. Alam po ninyo ibig sabihin ng trick? Yung tanong na gusto siyang hulihin
sa kanya sasabihin para merong maisumbat sa kanya. Kasi kuminsan, mga estudyante, ganun eh, may mga trick questions sa teachers para i-test nila ang teacher nila. Di ba? Kung alam ng teacher nila yung lesson. Na? Kaya mga teacher, pag may nagtatanong, nagagalit na kagad ang teacher para hindi na itanong. Ha? Di ba? Yung 50 minutes, 30 minutes, nagagalit na siya para hindi magtanong. Si Jesus Christ, He never ran away from trick questions, especially coming from the Pharisees, the elders, and the priests in the temple. Pero hindi yun ang ating pag-aaralan ngayon. That will be a subject of another message. Okay? Kaya tinatanong siya, in response, tinanong din ni Jesus Christ, yung mga religious leaders. Sabi ni Jesus Christ, ano sa tingin ninyo? What do you think? See? So, Jesus Christ wanted the people, especially the church leaders, to think and try to understand. Just as God continue to ask us questions, what do you think? When we listen to messages, what do you think? Di ba? Kaya sa Sunday School, tinatanong kasi ano ang ating pinag-aralan nung nakaraan? Ano ang inyong gagawin sa inyong napag-aralan? What do you think? Today, we are premising our study on that question of Jesus Christ. Ano ang palagay ninyo? Dapat lagi tayong mayroong ganun Yung ano palagay mo? Ano iniisip mo? Ano sa tingin mo? Di ba? May isang tao, may isang ama, na may 2 anak. Maganda ang parabola ni Jesus Christ. Some of them concerns relationships. Di ba? Yung aking unang message, yung the prodigal son. Yung message si Pastor Ribo, yung alipin na walang utang na loob. It always concerns human relationship. And our lesson will focus on that. Yung intensyon ng mga pare, yung sagot ni Jesus Christ, we will discuss that later. Pero we will focus on the parable itself. Ano sa palagay ninyo? May isang ama na may 2 anak na lalaki. Lumapit siya sa nakatatanda at sinabi, "Anak, lumabas ka, magtrabaho ka sa ubasan ngayon. Okay? Go and work in the vineyard today." Ano sagot nung anak? Opo. Ngunit, hindi nagpunta. Okay. May sinabi ba yung ama? Wala. Yung ama, lumapit sa pangalawang anak. At pareho yung kanya sinabi, "Anak, lumabas ka at magtrabaho sa ubasan." Ang sabi ng anak, Opo. Ano sabi? Opo. Ngunit, hindi naman naparoon. Pero yung una, sabi, hindi po, pero nagbago ng isip at lumabas din. Yung pangalawa, outright sinabing, opo, ngunit hindi naman naparoon. Sino ang sumunod sa dalawa? Sa kalooban ng Ama. Yun ang sinabi ni Jesus Christ. Hindi nakatugon doon ang mga church elders. Pero sabi ko sa iyo, that will be another message. So, si Jesus Christ was talking to the priests and the elders, just as Jesus Christ
is talking to us now. Di ba? Lagi naman ninyong narinig, hindi lang sa amin ni Pastor Ibo, kundi sa ibang mga pastor na narinig ninyo, na God speaks to us through the Bible and through the messages of the preachers. So today, God is talking to us. God is asking us, Mando, Lydia, Dory, what do you think? Okay? Jesus Christ wants the priest to understand as God wants us to understand. Every time we listen to the message Sunday after Sunday, ask ourselves, what am I going to do? Okay? Yung ama, he was expecting a response. At nag-respond naman yung dalawang anak, magkaiba nga lang. Okay? But we will never read in the scripture that the father became angry and furious na itinakwil yung dalawang anak. Yeah. Okay? Kasi yung father, I believe, is a very understanding father. Okay. So, every time we listen to the word being preached, the purpose is for us to understand, be challenged, and make a response. Okay? Kumbaga, binibigyan ka ng option. Nung panahon na ito, option yan eh. Mayroon sinabi ang God sa Deuteronomy 30:19. Ano sabi sa Deuteronomy 30:19? Today, I have given you the choice between life and death, between blessings and curses. Sinabi ng God yun through the prophet sa mga Israelites. Ano pipiliin nyo? Anong aksyon ang gagawin niyo? Pipiliin nyo ba yung buhay? Pipiliin nyo ba yung kamatayan? Pipiliin nyo ba yung pagpapala? Pipiliin nyo ba yung sumpa? It's up to the Israelites. Today, right now, right here, yun ang challenge sa atin. As we listen and as we study the parable, what will be our response to the Word of God being preached? Di ba sabi sa Scripture, hindi pa babayaan ng God na ang kanyang salita ay walang bungang idudulot sa sino mang makikinig, uunawain at susunod o hindi susunod sa ating napag-aaralan. Kanina sa ating Sunday School, tinanong ko ang ating mga kapatiran, sabi ko sa kanila, ano sa palagay ninyo ang ating dapat gawin sa ating buhay? Ano ang gusto nating makita sa atin ng mga tao? Yung mabuting gawa o yung hindi mabuting gawa? Ano ba yung mga hindi mabuting gawa na maging Kristiyano ay nagagawa? O, 4 yung sumagot. Isa na si baby, ano sinabi mo? Ha? Yan, maiksi ang pasensya. Kaagad ay nagagalit. O, sino sa atin ang hindi guilty doon? O, pangalawa, ano sabi ni ate? O, natatandaan mo ba ate? May nagsabi, madamot. O, sino sa atin ang madamot? Ay, mga sinungaling pala taga. Walang nagtataas ang kamay. Ha? Oh, meron pa nagsabi. Si Susan, ano sabi mo, Susan? Ha? Ha? Yun na nga. Hindi, may sinabi siya.
yung criticism. Oh, buti, di mo natatandaan ko, hindi nyo natatandaan, pero natatandaan ko yung sinabi nyo. Di ba? Hindi mapagpatawad. Oh. See? So, yung mga yan, mga bagay na dapat hindi natin ginagawa. Dapat we have made the choice not to do these things. Unfortunately, we find ourselves guilty of this. Kaya ang tanong ko, ano ba ang dapat makita sa atin na mas marami? Yung mabuti o yung masama? See? So, dito sa parable, number 1, let's analyze. There is a work to do in the vineyard or plantation. Yung pong vineyard, yung po ay taniman ng mga ubas na ginagamit sa paggawa ng alak nung panahon sa Bagong Tipan. Vineyard. Ngayon, marami pa rin vineyard ngayon. Sa California, sa Ilocos may vineyard, sa Cebu may vineyard na. Okay? At sa France, yan. There is work to do. Just in the kingdom of God, there is work to do in the kingdom of God. Mayroong trabaho na dapat tayong ginagawa. Both sons were summoned. Tinawag. Hindi isa lang ang tinawag. Yung dalawang anak. Just as we are all summoned by God to do something in the work of His kingdom today. Okay? Para sinasabi niya, go, move, work. Hindi yung sit, relax. Ha? Kung ang tatay mo ay may vineyard, what is expected of you if your father has a vineyard? Romeo? Magtrabaho. Unang-una, mahalin mo yung vineyard ng father mo. Pangalawa, tumulong kang maalagaan ang vineyard ng father mo. Pangatlo, maging handa ka kung ikaw ay pagtatanimin o pag-aanihin. Di ba? You either plant or harvest in the vineyard of your father. Just as we are expected to plant and harvest in the kingdom of God. Okay? Si Jesus Christ mismo nagsabi, the harvest is plenty. Look around you, makikita ninyo yung mga ubas na dapat nang pinipitas. Kumbaga, nung panahong ito ay palayan, pagka summer, no, makikita natin na golden na yan ang kulay. Yun ang time na hina-harvest. Okay? So today, everywhere we go, everywhere we turn our eyes, you see harvests in the kingdom of God. The question is, are we willing to go to work? Okay? Yung father, wala siyang kinikilingan sa kanyang dalawang anak. Pareho niyang gustong magtrabaho. Parang sa isang church, hindi pastor lang. Kundi everyone is expected to go. To work. Kahapon, nagustuhan ko yung si Susan at si Dory. Pinagtulungan niya yung isang binata nila. Si Mima pumunta. Umalis tuloy eh. No, I'm just kidding. Hindi pinabayaan ni Dory, ni Susan yung opportunity.
na imbitahan. See? Yung binata na kumain ng arroz caldo. See? Nakapajama pa eh. No? Nalaman lang niya, kaya nagpunta. From LRC to Loyola. Kaya lang, sabi nga nung binata, akala ho kasi namin, private yung church nyo eh. Parang exclusive yung church eh. Sabi na, hindi, everybody is welcome. Yan, isang paraan yun. Yung planting, every time you share the Word of God, you are already working in the kingdom, planting. Okay? In our situation, mga kapatid, every time you listen to me or to Pastor Ribo, ang amin pong joy ay yung magkaroon tayo ng positive response to the challenges. Magkaroon tayo ng positive attitude towards what we are learning. And the immediate result that God sees in us must be obedience. Yung yes, I will do it. Yes, I will, accomplish what God wants me to do. Ang isang utos na binigay sa atin ng God through Jesus Christ ay nasa Matthew 28, 19 hanggang 20. Palasak na sa atin ito eh. Madalas na natin itong naririnig eh. Di ba? Parang sinabi ng father sa dalawang anak, go! Di ba? And work. Go and make disciples. Go and teach the Word of God. See? Year in, year out, Sunday in, Sunday out, palagi nating narinig yan eh. Kabisado na nga natin yung verses na yan eh, di ba? Sino na nakakabisa ng verses na yan? Go and make disciples of all nations. Parang sinasabi ni Jesus Christ, go and share the gospel, go and make converts, go and evangelize, go and help them to come to faith in Christ. See? Kaya nga inumpisa natin yung H1, yun lang H1 invite 1 eh. Si Rian pa lang yata nakakagawa eh. Saka si Dory. Kaya lang si Dory, wala ngayon si Divina, no? Wala. Si Rian, lagi andyan. Si Maximus. Si Maximus nga eh, hindi ko alam kung sino nag-invite sa'yo. Sino nag-invite sa'yo? Ha? Si Stephanie. Tapos si Maximus nag-invite pa ng, hindi pa niya kaklase yun. Ahil sa kanya, kaklase ni Miguel, si Todi. Sa kanya, sino nag-invite? Si Stephanie pa rin. Talagang si Stephanie, dagdagan ng pagkain niya mamaya. Si Miguel, meron siyang 2 kaklase na inimbitahan na niya para umattend ng camp. Kaya tinatanong ni Miguel, Lolo, how much will be the fee? Kasi inimbitahan niya. Hindi naman sinabi ni Miguel sa kaklase na, my father will pay for you. See? Hindi naman ninyo malalaman hanggang ninyo ginagawa. Di ba? Hindi natin malalaman ng isang bagay kung tama kung hindi mo gagawin. Parang itong itong utos ni Jesus Christ, parang yung parabola, utos ni Jesus ng Ama sa anak, go and work. Yun ang ating marching order. We go and we work. Where? In the vineyard of God.
To reach out. See? Dito ako magtatapos. Si Pablo. Kilala niyo si Pablo? Siya yung nagkanulo kay Jesus, di ba? Ha? Si Pablo, hindi siya original member of the 12 disciples. Hindi siya disciple. Ha? Pero he was converted to become a believer of God and preach the gospel of Jesus Christ. Ha? Hindi nga siya religious man in the sense na para mga alagad. No? Na-convert lang siya on the road to Damascus. He became a believer. Pero when he became a believer, he started preaching the Word of God. Ha? Merong na-share ko na ito sa homiletics, merong tatlong bagay na nagbubunsod kay Pablo, bakit niya ginagawa yung paghayo at pagbabahagi ng gospel. See? The Apostle Paul has given us a look into the manner he performed the task of spreading the Word of God. And as we look into these three attitudes or three habits or three reasons for Paul's preaching the Word. Number one, sabi ni Paul sa Romans 1:14, I am obligated both to Greeks and non-Greeks, both to the wise and the foolish. Okay? Kaya niya ginagawa yung paghayo because to him, it is a responsibility, an obligation. Kaya tayo, if we will not have the sense of obligation or responsibility, we will remain sitting in our pews. Satisfied na every Sunday you are here. Then you go home feeling good. I don't want you to feel good. I want you to feel guilty. Na hindi natin ginagawa yung ating dapat gawin as workers, as son or children of God. We have to go work in the vineyard of God. Sabi ni Paul, I am obligated. Ibig sabihin nun to Greeks and non-Greeks, sa lahat ng tao na i-share ang salita ng Diyos. Di ba yung obligation, isang bagay na hindi mo pinapabayaan. Siya yung nagtanong. Oh. Kaya kinakawayan ko. Sabi niya, umalis na. Very effective ako, no? Umalis. You know, we have planted the seed sa kanya. Hindi natin alam, baka sa linggo andito na siya. Di ba? Ganun lang yun eh. You simply share. We must feel obligated. We must have sense of responsibility na sumunod. Okay? Number 2, Romans 1:15. That is why I am eager to preach the gospel. Meron siyang enthusiasm na i-share ang Word of God. Hindi lamang siya feeling obligated, meron siyang eagerness. Ano ba ibig sabihin ng eagerness sa Tagalog? Ha? Gustong-gusto. Enthusiastic siya. See? Kahit na nagluluto, nanonood sa TV,
Ha? See? Unless we are eager, we will not do it. Di ba? We will not do it. Todo pasa na lang tayo. Meron ba tayong eagerness to share the gospel? Isang talata lang naman ang i-share ninyo eh. John 3:16 lang. Tama na. Okay? Ang problema, hindi ka na nga eager, hindi ka pa obligated, wala kang gagawin. Di ba? Hahayaan mo na lang na ibang mangingisda ang makabingwit doon. Number 3. Ano sabi niya? I am not ashamed of the gospel. Hindi siya embarrassed. Eh? Nahiya ba kayo? Eh? Di ba? Kailangan walang hiya tayo eh. Kasi kung tayo ay may hiya, hindi natin gagawin. Kinakalan, wala tayong hiya. Maximus natawa kagad sa sinabi ko eh. Di ba? Di ba meron ako sinabi sa inyo, mga kabataan, natatandaan ninyo? We will have a special project. Wala nga nagpa-follow up eh. Na tayo bibili ng cooler. Yung parang, hindi naman cooler, yung ginagamit ng mga Grab. Thermal bag. Maglalagay tayo ng water at meron tayong biscuit. Sasakay tayo sa bus. Magsasabi tayo ng ilang sa pangungusap. Hindi tayo magpipreach. We will just simply pray and distribute cold water sa mga pasahero and biscuit. Natatandaan ninyo yun? Sino nakakatanda sa inyo nun? Pre-pandemic na sinabi ko yun. After pre-pandemic, walang nagsasabi sa akin, Chairman, tutuloy ba natin? Kasi sasakay tayo sa terminal, siyempre kakausapin natin yung bus driver at sasabihin natin yung purpose. Kasi kadalasan, mayroong sumasakay sa bus, magpipreach at saka hingi ng collection. Ngayon, hindi, tayo sasakay, magpipray, mamimigay tayo. See? Nung sinabi ko yun, naka-shorts pa yata si Agi eh. Saka si Joseph eh. Ngayon naka-long pants na. See? Sino sa inyo sasama sa akin doon? Ang daming tamad. Sino? Sasakay sa bus. Yung mga biyaheng Bulacan, sumasakay, nagbebenta eh. Tayo sasakay, magbibigay eh. Ilan ba laman ng bus? 40. Meron tayong thermal bag, meron tayong 40 bottles and 40 Magic Flex, whatever, bibigyan natin. Kasi yung iba doon, sumasakay ng bus, hindi pa nag-almusal sa kanila. You can just imagine the impact it will create sa bibigyan natin. See? Pero, ang immediate beneficiary yun, hindi yun. Ang immediate beneficiary, kayo nasasama para ma-develop sa inyo yung feeling of obligation, feeling of eagerness, and courage. Ngayon, konti na lang ang pasero. Sasakyan natin yung mga jeep na, mga tawag yan? See? Sino sasama? Si Beth, sasama. See?
Yun ang sinasabi ko sa inyo. Hindi tayo dapat katulad nung anak nung lalaki. Baka ayaw ka namang sumama si Anita, si Ate Hirang. Ha? Ha? Oh. Pero kung sila sasama, pwede. Ano gagawin ko? I-station kayo doon sa istasyon. Bawat sasakay, aabutan na natin. Kaya na ni Anita yun. Ha? Oh. Lalo na nung may P2P. Point to point, di ba? Bag, sakay, abot. Wala pong bayad to. Libre po ito. Okay? Palagay ko naman, madali na yon. Kesa yung sasakay tayo, sabi ko ibibili ko pa kayo ng polo barong eh. Pagsakay natin, mga minamahal na mga kababayan, kami po ay mga mananampalataya, nais naming ipahayag ang pag-ibig na Diyos sa pamamagitan ng aming gagawin sa inyo. Meron po kaming dalang cold drinks. Napakadali. Walang 5 minutes yun eh. 10 minutes. Ubus yun. Oh. Ngayon, para hindi kayo mahiya, may face mask kayo. Natatawa tayo. Pero, nasa puso ko yun. Hanggang ngayon, nasa puso ko yun. Papadaliin ko na. Sa istasyon na tayo lalaki. Hindi na tayo sasakay ng bus. Mas madali yun, di ba, Perry? Oh. Sinong sasama? Oh, si Ralph, si Dory, si Angel, si Chedi, si Miguel. Ang dami na. Oh, ano gagawin natin? Ha? Hindi. Ano unang gagawin? Bibili tayo ng thermal bag. See? Oh. Kasi matagal ko na pinapanalangin ito eh. Lord, give us the proper time to do this. We know you want us to do this in response to Matthew 19. Tama? 19 o 28? Matthew 28, 19 and 20. See, meron na. Oh. Tatayo tayo sa istasyon. Hindi na tayo sasakay. Mamibigay lang tayo. Okay? Si Angel, sasama eh. Ha? Mga kabataan, this is a nice challenge to us. How are we going to respond? Di ba? Mga, kinakailangan yung mga messages natin, may action kaagad. See? So, saan ba nakakabili nun? Marami, no? Okay. So, February. March, gagawin natin yun. Oh, March. Sino sasama sa March? Nawala na. See? No, you know, sabi nga ano sabi ni Pablo? Kahit na sa paanong paraan, maibahagi ang salita ng Diyos. Okay? Kasi yung ating gagawin, bahagi ng utos na humayo tayo. Okay? Humayo tayo. Kaya nga ano ating mandate? Sharing the message of God's love. Yung ang kausap ko kahapon, hindi namin idinigay ang pangalan ng aming church. We simply do this as a demonstration of our love to God and to others. Hindi kami nagpipreach. Just do what we are doing. Maganda po yun. Ayos mo. See? So, how are we going to respond sa ating message ng God sa ating lahat? Always, sabi nga ni Flavier, just do it.
Yung mabuting bagay, ha? Just do it. Hindi yung plan, pray. Of course, prayer. Pero as we pray, we do action. So, natatandaan ko yung mga nagtaas ng kamay. Okay? Jojo, yung mga nagtaas ng kamay, bigyan na ng tigda 2,000, ha? Ngayon, kung hindi kayo nagtaas ng kamay, edi dagdagan ninyo dito para ito yung ginagamit natin. Ito ginagamit na. Actually, ginagamit na ito, di ba? Nagdagdag na tayo sa mga, okay, yung mga tumatanggap ng financial assistance sa church, kayo unang tatayo sa mga terminal, ha? Now, that is a very noble, workable plan of action in response to our message today. And by March, we will do it. Amen? Tayo po'y manalangin. Father in heaven, we thank you for the parable of the two sons. We focus on the response of the two sons to the summon of the Father. Just as we wanted, Lord, to make sure that we are doing the right response to your words, to your message to us today, that we go and work in your vineyard. Pagpalain mo, Panginoon, ang iyong mga salita sa aming mga puso, na hindi ito manatili sa aming isip lang, kundi ito, Panginoon, ay aming damahin at magkaroon kami ng sense of responsibility, magkaroon kami ng eagerness, magkaroon kami ng courage to go and work in your vineyard by being obedient to your word. Tulungan mo kami sa Good Neighbor Christian Fellowship na all of us will come a time that we are all obedient to you, doing what you want us to do for the work of your kingdom. At tulad po ng sinabi ni Paul, magkaroon kami ng sense of obligation. Magkaroon kami ng eagerness. Magkaroon kami ng courage to go and share the gospel to people around us. This is our prayer in Jesus' name. Amen and amen.